Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, pang malupitan po ito, no? Dahil ang dami po ng pagkain namin na nasa harapan po. Tsaka kompleto kami ngayon kasi nandyan si Bibi Sax. Hi! Yan, for today's mukbang ko, naganda kami ng KFC mukbang. Wow! So ayan po, mayroon ditong 4 pieces na spicy crispy chicken. Tapos mayroon ding crispy chicken na regular po, hindi spicy. Tapos dito yung gravy, tapos ito kasama lang to sa bundle. Meron ding fun shot, hot shots, ano to father? Cracklings. Cracklings at saka cheesa. Yan. Tapos sa rice po, 4 na rice yung pinadala. At saka meron ding drinks. Opo. Before kami mag-start mga ka-studio, special shoutout muna namin mga bago po na nag-join sa VIP member namin po sa channel. Thank you po. Shoutout po Boss Gigi. Nag-join siya ng Silver VIP po. Mayroon po siyang sariling channel po. Nagmumukbang din po to siya. Mga 1 week ago lang po siya nag-start. Maraming salamat po Boss Gigi. Bisaya din to pala mang. Hi sir. Ay sir. Salamat din sa new Silver VIP member po na si Yan Abinis. Mayroon po din siyang channel po. Mga random vlogs po sa kanya. Bago lang din po siya nagsisimulang vlog. Maraming salamat din po, ma'am. Thank So ayan po, maraming salamat din po sa lahat ng nag-subscribe po. Ang bilis po natin, nasa 36,000 subscribers na po tayo. Maraming salamat po sa patuloy niyo po pagsusubaybay sa aming channel. Yan, pray muna kami mga studio. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan, tara po, kainan na po tayo mga studio. Yan. Bibigyan ko muna sila ng chicken. Ay, tabi mo na. Crackling sa koa. Cracklings? Oh, Ito na ko. small chicken. Yan, wow, ang dami pala nito. Ito sa iyo lang pala, Bi. Yan. Meron Ah? Ay, pakita mo na, Bi. Yan, ang laki. Ang laki ng chicken nila mo. Crispy ang crackling. Yan po. Sa iyo to mo. Thank you pa. Tapos rice. Si Sax. Si Sax, bigyan ko din ng rice mga ka-studio. Pa, hindi ko siya mabuksan. Wait lang. Ito yung rice muna ko. Ilagay mo sa kabila yung drinks pa mo. Ako. Chicken. Sige lang. Sige na. Yan. Ilagay mo dito. Yan ang rice, oh. Ang laki ng chicken nila mga ka-studio. Tagal na namin hindi nakain ng KFC po. Yan, nak-eat ka na. Isang beses pala tayo nakakain ng KFC Sa pa. akong kuon. Isang beses wala. Malayo kasi KFC namin dito po. Shout out pala sa rider po na nag-deliver dito po. Maraming salamat po. Char Pogs. Yan, mayroon po siyang channel. Magkamay ka lang, Bi. Huwag kang magkuhan. Na. Nagunitin, ano? Charito Pugoy po, shout out. Thank you, sir. Salamat po sa pag-deliver ito, busing. Ito mang na-open mo na. Ginanong ko na pa rin ito. Yan. Ang dami nito, gravy ba ito lahat mo? Yan, kainan na. Tara, let's eat. Tayo. Yan, kain ka dyan, nak. Magkakamay na po kami. Yung crackling. Gusto ni Sax ang mga crispy, mga ka-studio. Yan. Ito po, oh. Chicken. Spicy po ito. Crispy nak. Nang subo po para sa inyong lahat. Batang na ko. Nakakulaking. Ang sarap niya, mo.
Mm. Para siyang potato Yung pa. kung ano. Mm. Ang sarap niya mga studio. Masarap ang spicy pala pang... Mm. One down po. Iba rin yung taste ng kuan nila pa no, gravy pa no. Mm. Ito man, baka gusto mo ito man. Mm. Sa'yo to? Thank you, Pang. Ito po, oh, chicken wings. Manghang ka tayo, Bi. O kasi ito, Bi. Ito na lang sa'yo, Bi, ha? Mga regular lang yung movie. Ayaw nang halang, kay. Yan. Yan po. Kanin. Raccoon, please. Mm. Ito pa. Mm. Agam ko baka to. Thank you, Mang. Welcome. Ma, parang akong baba. Kaya nagkuha na. Wait. Silyado po yung lalagyan nila pang hindi talaga siya ma-spill ba no? Try natin tong crackling, so. Crispy pa. Crispy. It's crispy. Mm. Layo to na ko. Okay? Eat niya. Nang ko gaya. Mm. Kaya ni ma. Crispy man, try mo. Dami nito, tagbaw yun. Naitid na. Grabe ang lalaki ng kuha nila mong chicken, no? Mabusog ka talaga sa isa lang, no? Ito naman.
Ito, grabe, ang laki nito. Sarap nito, mang. Wow. What's this? Ibaris mo sa rice na. This is a more. Wow. No, bread. Pagod. Hmm? Pagod. Hmm. Ito pala yung spicy, mang. So, ito kay Sax. Ito yung sa'yo, Beo. Crispy yan, Beo. Sarap ba? Nag-eat na ka-rice, no? Isa po, di na pahungit. Ayaw na niya ng sinusubuan. Gusto niya siya yung magsubo talaga. Ayun ko. Ayusin mo paghawak mo ka. Gusto mo dagay. Mm. Yaw lang kay na may cross stop sa kamot, diba? Ano? Sa matukan. Pangatlong chicken ko na. Grabe mo. Pa, nagami yan nga niya. Try ka. Hmm. Magpilang ko na ka. Bukan mo. Ha. Spicy pala to talaga pang. Spicy. Yan, sa'yo to nak. Diri mang. Tanga na. Kaon siya naman. Yan. Ito na. Kuha ka bang? Cheesy. Pizza. Ang sarap mo. Try kong toppings. Ginak. Try ko. May cheese. May cheese and toppings. No? May cheese. Itong dalawa po, ititira po namin to kay Sasha. So mamaya, kain na naman siya. Hindi pa siya kumain ng chicken eh. Kunti lang kinain niya, no? Ang sarap. Madami ang cheese. Kalami, cheese. Sarap man, no? Pero grabe yung spicy niya pang. Manghang siya? Madami ang cheese. Naharot ako. Isa kasi kumakain ng manghang. Pa, Sauwas kasi regular sa kani ya sa taas o diri sa kilid kay hot. There to diri.
Ayan. Manghang na siya, no? Shoutout muna ako dahil tapos na akong kumain. Ayan. Shoutout Ambay family from Winnipeg, Canada. Hello po. Justin Labitan from Davao City. Amina Yusef from Bahrain. Shalimar, Mika, and Tantan from Nueva Vizcaya. Sarah Kabatay from Taiwan. April Rose Campos from Butuan City. Independent Woman from Saudi. Lovely Catillon from Riyadh. Juneta Nutarte. Justin Bakking. Advance happy birthday Aljon Gamboa from Christy de la Pena and Alia K. And of course from Isaiah Studio, happy birthday Sir Aljon Gamboa. Happy birthday po, sir. Shout out Kimberly Arsua. Bernardo family from UAE. Happy birthday Rodney Kumoda from Tondo, Manila. Happy birthday Rodney Kumoda. Happy birthday po. Shout out Nijan Layawin from Ilocos Norte. May Jane Horbo da Valdez from Cebu. Hello po. Timothy De Leon from Manila. Steven Tyler Wong. Happy birthday Ma'am Josephine Ramos from Germany. Na July 15. Ngayon yung birthday niya pang. Happy birthday Ma'am. Kuan, nag-request siya ng kuan pa ba pansit gisado sana ngayon. Sorry po ma'am, hindi po namin na Sorry po, hindi kami nagpagluto ngayon dahil nag-spray kami dito sa bahay. Happy birthday po. ulit ma'am. Shout out Chabilita Abdul Ahmad. Joey Rojas from Doha, Qatar. Jay Nitskia, meron po siyang channel. Aubrey Daphne Orbino. Janisa Penas. Liz Lafang channel. Belated happy birthday Honey May Enerio from Cagayan de Oro City. Belated happy birthday ma'am. Alimbay Saliling. Gemma Shea. Magbanwa family from Barbaza, Antique. I Simple Life from Japan. Ron Volseri from London, UK. Meron po siyang channel. Lenny Regalario. Tony Pastor at Jeff from Qatar. Mads Fernandez from Japan. At Eat with Jamsi. Ayan na po. Ayan na po lahat ng shoutout. Sana po nag-enjoy kayo dito po. Si Sax po, continue pa po yan ha. Kakain po, pero puputulin na lang po namin yung video. Kasi matagal talaga siyang kumain. Pero nagtira kami sa kanya. Kita naman po, ang laki pa dito. Hanggang mamaya pa yan, kakainin pa rin yan ni Sax. So, sige na. Paalam. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.